400 meter runaway lane. Ayan, runaway lane. Whoop! Direksyon mo yan doon. Akyat yung truck mo hanggang doon, sa tuktok doon. Doon sa tuktok doon. Guys, morning! Yes! Patuloy tayo sa biyahe natin. Ride kayo sa akin ngayon guys sa lugar ng British Columbia. Ito is Trans-Canada Highway 1. Yan natin yung view, yung mga bundok ngayong snow. Yes! Ride kayo sa kapaligiran. Hindi na nga lang walang snow sa espalto. makita nating lahat, no?
Dadaan lang ako, mga nasa 80 lang yung takbo ko. Minsan iniiwasan ko talaga mag-drive dito sa bundok pagka yung gabi. Hindi mo makita yung pavement kung madulas o may black ice eh. Kasi dito sa mountain, iba-ibang temperature dito. Minsan may lugar na mainit, may lugar na malamig. Alam mo na, bundok eh. Mga rito, malamig dito. Doon sa Pandaron, mainit. Diba ang temperature? Kasi kulog eh, nandiyan kasi yung mga Rockies eh, mga matataas na bundok. Tsaka siyempre yung daanan ng hangin ba. Liko-liko ito, nakita nyo naman guys oh. Liko-liko, kaya dahan-dahan lang. Left turn naman to. Doon sa Bandaron, right curve naman. Hindi ko pa ginamitan ng silinyador guys. Kayaan ko lang yung momentum ng truck, yung palusong, yung tumatakbo. Ito, yung pako nasa gilid lang, hindi nakahapak. Pagka sa ano eh, nakatipid ako ng diesel nito kasi yung momentum lang niyang tumatakbo sa truck eh. Ayan. Tatakbo ka ng mga 5 to 7 kilometer na hindi ka umapak sa silinyador, malaking bagay din yan ha. Makatipid ka na ng diesel no? Kasi nakapak ka sa silinyador, siyempre alam nyo na, the more silinyador apak, the more diesel to burn. Dito kurbada pa kanan ito. Pababa. Construction. Slow down tayo. Prepare to stop yan. Construction.
Okay. Iihi lang ako guys sa baba since naman hinto. I'll take this chance. Yes! Nakausad din tayo guys. Construction pa rin pala rito kahit ganitong panahon. Kahit mag-i-snow na may mga construction pa. Yata balak yata nila itong tibagin ito. Laging dito gagawin nila rito sa mga lag na to. Galing yata sa taas yun. Balak yata talaga nilang chapin ito. Alright guys, mag brake check lang tayo. Truck over 50, 500 kg brake tire check. Mandatory. Illy white brake check. Bababa lang ako dito guys at mag brake check. Maaga ako gumising eh. Madilim pa nag-start ako mag-drive guys. Bali dalawat kalahating oras na tayo nagda-drive. Okay, brake check lang ako dito guys. Turn right on Highway 1. Tire light check. See. Kailangan ilagay mo rin dito yun eh. Sa ilag mo na nag-brake check ka. Para kung ano man ang mangyari sa karsada, at least ito mga mandatory na mga brake check area, eh talagang nagano ka, nag-brake check ka. Kumbaga sa ano eh, just to cover your ass, sabi nga nila kapag magkaroon ng aksidente. O bala ko guys, di ko na ipapakita, alam nyo ng rules. Yes!
Ito yung matindi guys na palusungan dito papuntang BC. Tawag dito sa lusong niya to is Sukyos Downhill. Mahaba ito. Sa mga nakasunod sa akin, yung mga nakarang video natin, bakit tayo, ito naman palusong tayo ngayon. Continue on Highway 5. Pero at least ngayon, medyo ano tayo, magaan tayo, kaya medyo mabilis lang ang takbo ko. Stocks tayo guys ng mani. Pagka nagdadrive tayo sa palusong na ganyan, pay attention kayo sa sign kasi may mga runaway lane na kapag naubusan ka ng preno, ayaw gumana itong preno mo eh, masukin mo yung runaway lane. Katulad nito, ito yung runaway lane oh. Sign 700 meters runaway lane. Diretsuin mo lang doon. Yan. Yan.
pang mga isdo dito sa baba, oh. Hinaran natin, daming isdo. Habang lusong to, guys. Meron pang isang lusong dyan. Ayun, 100 meter runaway lane. Ayun na naman, may isang runaway lane na naman. Meter runaway lane. Ayan,
runaway lane. Whoop! Direksyon mo yan doon. Akyat yung truck mo hanggang doon, sa tuktok doon. Doon sa tuktok. May na problema yung pagbaba mo niyan. Kapag umabot ka sa tuktok, ayun yung atras naman siya ngayon. Yun ang delikado. Kung wala kang preno eh, wala, di ba? Lusuman to guys. Meron pa construction. Hanggang doon yung lusong na yan guys. Kailangan dyan, maganda yung engine brake mo, tsaka tamang yung preno mo, pitik-pitikan mo lang. Tamang pitik-pitik lang. Kung sa ganon eh, hindi minute ang preno, alright, nandito na tayo sa Paanan. Nasa baba na tayo. Kailangan sumunod tayo sa ano guys, sa speed limit kasi may mga pulis na nagtatago dyan. Lalo pag construction na ganito, yung cone zone. Ang tawag dito, cone zone. Malaki ang multa rito pagka nahuli ka ng overspeeding sa cone zone. Ito mga cone, yung mga orange cone, ang tawag yan cone zone. Malaki ang multa dyan. Alright guys, dito na tayo sa baba. At putulin ko na muna ang video vlog natin mga idol, no? Basta we all friends until the end of time, sabi nga nila. Thank you for watching at saka thank you sa suporta. Love you all. Peace up. Bye. Lakai Tracker.